guys. Magluluto na ako ngayon ng ulam. Na-prepare ko na yung sibuyas at bawang. Carrots. Wala pa palang mantika. Inabos ko yung mantika. So ngayon, gisa ulit. So next yung grilled pork. So naka-ready na tong pork na to. So wait lang natin siya maluto yung meat, ay yung pork, grilled pork. So wait lang natin. Ayan guys, luto na siya. So kakain na si mother. Sino mo yun? Oh, ito. Kumain po na. Kumain ka na. Ganyan pa. Ano lasa? Wala. Ha? Walang lasa. Anong walang lasa? Okay. So ayan guys, tapos na ako magluto ng pagkain ni mother. So mamaya nagpe-prepare na ako for my sa muli. Prepare na ako for work. Kumakain na siya ngayon. So, see you guys again later, guys. Hi guys. Katatapos ko lang maligo ngayon, so pinapatuyo ko lang hair ko para enjoyin ko siya after. So, nagpe-prepare na ako for para sa work na. Papasok na niyan ako after. Pag naayos ko na yung hair ko. So, ayan. Wait lang guys, paplansyahin ko lang yung buhok ko na. Okay guys, pa-work na ako ngayon. So may iwan ko na ngayon si mother mag-isa dito sa bahay. Alis na ako. Ma, alis na ako. Magpapagabi ha? Ano yung unan mo oh? Magpapagabi. Yung tinapay yung pandesal pa, nagutom ka na dyan. Alis na ako ha. Nandiyan. Nasa ilalim. Saan? Ayan o. Yes. Hindi. Hintay mo lola mo na. Yes. Bye bye.
maglalakad na lang ako. So ayun guys, see you na lang later pag uwi ko ng bahay. So siguro magkakauwi ako yan after mo. Siguro before 7 nasa bahay na. Nakauwi na ako sa bahay. So see you again later guys. Hi guys, kauwi ko lang ngayon. So around 8 o'clock na ngayon ng gabi. So wait lang guys. Ay, bebe. Hindi sa akin ang bebe. Ay, yung bebe ka. Ayan na, liliin guys. Liliin guys. Good evening, Mara. How are you? Okay guys, dito ngayon, nakauwi na ako ngayon sa bahay. So around mga 8 o'clock na ngayon ng gabi. So, Si Ariel, parang may sira-sira. Ano sira-sira? Parang adik. Ba't adik? Alam ko ang taong adik-adik. Nakakatawa naman siya guys. Adik daw ako guys. So ayun guys, nga sa mga 8 o'clock past 11, ay past 8 na tayo ngayon. So mga 3 hours din ako mahigit sa work. So ayun guys. Ba't nagagabihan ka, Ariel, pag umuwi ka? Okay siya guys. Anong ginagawa mo? Bye guys.